channel, Jham RD here. So, ngayong araw guys, gagawa kami ng gingerbread biscuit. And ngayon, kami ang magpo-form. Meron na kaming nabiling yung dough. Kasi ayaw ko yung maggawa ng sariling dough. Ayaw ko yun. Pero gusto ko yung nabili na kasi meron na siyang hindi kasi ako masyadong marunong sa timplada. Kaya yan, magbili na lang kami ng dough. And today, kasama ko ang aking anak. Ayan. Christopher, say hi. What's up guys, we're back with another video on my mom's channel. Make sure to subscribe and like this video and hit the notification. Ito na nga guys, gagawa na kami. Ayan. Buksan mo na. Buksan mo na. Ito ako.